Guys, welcome sa aking vlog na naman. Yes, ulit. So yan, mausok. Kasama na. Mausok ang aming kusina. Ayan, si Papa ang aming cook. Ayan o. Mausok talaga. Ano, tigatong mo pa? Ano ito ba tigatong mo? Bala. Yung... Meron ko sa kle. Yung bala. Alam niyo yun guys, yung sa bamboo. Sa kawayan. Kawayan, yung alang na pwede na iamak. Basta pwede na panggatong, ganun. Ayun o. Kita niyo guys. Kasi, birthday ni mother. Ayun sila. Birthday ni mother ko na birthday ni mama. Opo guys. At kahit yan. Ayun nga pala, luto ni Papa ay bihon. Ayan na guys, niluluto na ni Mama. Nagigisa pa lang. Dito po na gani ako. Yan guys, usok, diba? Diba? Arato! Yan, nagigisa na si Papa ng bawang sibuyas. Ang lulutuin niya ay bihon. Naluto na kasi guys yung yung spaghetti. Yes, naluto na yung spaghetti. At eto, nagpabili ako ng ng Coke sa Pringles. Ayan, binilhan ko si mother ng konti lang na salo-salo guys. Ayan, may pizza at saka cake. At saka ito, gift. Thank you kay Ate Liza. Liza Marie. Kay Ate Liza sa aking, yung amo ko guys. Pumunta ako dun kanila kasi nakita ko bukas yung shop. Tapos yan, sabi ko, hanapan ko si mama ng damit. Pang gift sa kanya. Kasi ang tagal na nagsasabi ni mama na bilan ko daw siya ng damit. So yun, niregalo ni Ate Liza para kay mama. So hindi na ako bumili. Bumili na ako para sa akin. So yun guys, si Bunso. Oo, masubgunan talaga yan. So eto guys, ang kusina namin, ayan, para na ditong nagkukopra. Wala na kasing gas. Naubos yung gas. Ayan, makikita nyo na naman ulit ang aming kusina. Ayan. I quit. I can't. Ayoko na. So, yun nga pala guys. Ay, sasabay ko na to sa vlog na motor. Ayan o. Yung motor. Anong yan? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano yan. Euro? Ha? Euro ba? Euro, hindi pa. SIM. SYM. SIM. Sabi ko SIM. SYM. So, yun guys, yung motor. Second hand yan. Pang service kasi ni Papa sa trabaho niya sa Bakakay. Malayo kasi yung Bakakay dito sa Santo Domingo. So yan, dito yan sa kapitbahay namin, sa Papa ni Tita Vivian. So since hindi naman nagagamit, pinahulog-hulugan kay Papa. So yan, tinutulungan ko si Papa sa paghulog. Like nung nag-sahod ako, nung first sahod ko, yes, sinulungan ko si Papa. Tapos meron pa siyang 5K kada buwan. Kada buwan ba yun? Sabi ni Papa. Nasa 20K ata. Ayan. Magkano yan? Kuha. Basta apat na hulog siya. Tapos, di ba, nag-down kasi ng 5K. Tapos, na lang.
Tapos ayun guys, meron na si Papang service sa trabaho. At least hindi na siya pamasahe, ganun. Kasi, yung ginagamit ni Papa pagtrabaho dati yung tricycle ni tatay. So, maghapon doon, dala ni Papa, gagamit din sila dito nila tatay ng tricycle. Kaya yan, kumuha siya ng service. So yun, mag-aaral na ako magmotor. Char. Mag-aaral na tayo guys magmotor. Turuan nyo ako. So yan na guys yung yung spaghetti na naluto. Ayan, naubos kasi yung aming gas. Ayan o. Kaya, ayan. Sa kaway tayo magluluto. Wala tayong panggatong. Pwede na yun na ano tawag dyan? Kawayan. Yung basta guys, yun na yun. Kutsaraan paano? Ay, katuwalong ko yung kuwali. Sige. So, yan na guys yung bihon. Ala, murang kusog ang sarap ng kamot. Ayan. Oh, sige na. Yan, luto na guys ang ating bihon. Ayan. Bihon. Sarap. My favorite. So, yan na guys. Simpleng salo-salo. Yes. Ayan ang mga bata. Si Bunso. Ayan, wallet. Guys, kain po. Ate Juan din na. Ay, so kandila! Yaw, so kandila niyo. Yan o. Tapos, go. Ayun niyo. Sige. Arjen! Marinig di! Kantahan mo ako ng happy birthday. Dali! Dapat may TikTok. Bigyan kita ng 50. Oh, go. Happy Day. birthday Siguro kitang sa sa sound system. to you. Tape pa ka. Birthday. Nagkakanta pa sana si Mama. Ulit. Dahil ka paano nag-wish? Take to the... Take two. Happy birthday to you. Ay, yung Happy birthday Ulit. to you. Ito mo na ito. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Water Wish. blow. Yay! Yay! So, yan guys. Kain tayo guys. Marana ka mo. Mana. Ikaw masundok? Bako man. Ano bang, mano pa kung ano, recipe? Buboy! Kasi minsan gari na palaba. Minsan, iba-iba man kaya nagle-lettering. So yun guys, chinat ko si si Tinay. Sabi ko punta siya dito kasi birthday ni Mama. Kasi yun narahay pa sana. Nagkasakit kasi siya tapos gumaling pa lang. Kaya hindi siya makakapunta dito. Pero it's all good naman. So yun guys. So yun guys, niyaya ko sana si Lola. Sabi ko, tara punta tayo sa bahay. Nga ako magmerienda. Tapos sabi niya, sabi niya, mus na. Sabi niya, tara na. Punta na daw kami dito. Tapos, orohan siya. Sabi niya, Dore, nasan na ako? Sabi niya, dalhan na lang daw. Sabi ko, sige dalhan na lang kita. Niya ko, sige ka lang dyan. Huwag ka na magpagod. Kasi mas maganda kasi kayo na naglalakad-lakad. Tsaka dito lang naman. Ito yung bahay nila. Tapos, ito din sa amin. Maano lang naman. Padalhan na lang si Lola. So, yun guys, ang mga people, katapos lang kumain. At nagpiprito si Papa ng isda. Ayan o. Isda. May pahabol pang bisita. Galing school. Alika, magkasal to say. Ay, alika ka, Tita Chin. Yes, kain lang dyan.
Di, maniling ang pandok mo ni. Iling. Di, maniling. Iguana. Si mother. Sila nanay nga pala guys ay pinadalhan na red lang, yes. Nabubulol na. Pinadalhan na lang at sila Tita Bem. So yan, hindi na kasi sila dito makapunta. Siguro busy din. Ay, hindi ko lang alam. Kaya pinadalhan na lang doon sa kanila. So yan guys, happy birthday ulit kay Mother. At yan, yung mga mamaya merong darating na mga bisita, mga katrabaho ni Papa. Ayan sila ni, ayan, kakalis lang ng ng iba. Nung mag-asawa. Tapos, yan guys, I think hanggang dito na lang aking vlog. Hindi ko na papahabain pa. Yes, ano lang to, short video lang. So yun guys, bye-bye. Thank you very much. Si Mother, oh. Ha?